suki na ako sa pagbili ng kwintas ng sampagita ng isang batang nagtitinda nito. Isinasabit ko kasi sa harapang salamin ng aking honor type jeep na minamaneho. Tulad ng araw na iyon, naabangan na ako ng batang aking binibilhan nito sa kanto na madalas kong daanan. Subalit, may napansin akong kakaiba sa nabili kong kwintas ng sampagita. May namumuting uod sa mismong tagulot nito. Noong una, hindi ko ito pinapansin. Pero na mga sumunod na pagbili ko ay palaging ganoon. Bunga nito, inusisa ko na ang batang nagtitinda. Saan mo ba hinahango ang paninda mong kwintas na sampagita? Ang tanong ko sa kanya. Kay Mang Aldo po, tugon nito. Hindi mo ba napapansing laging may uod ang binibenta mong sampagita? Uod po? May pagkagulat na sabi niya. Oo, tulad nitong ibinenta mo sa akin. Ipinakita ko sa kanya ang kwintas ng sampagita. Nakita kong may uod. Tiningnan naman ito ng bata. Wala naman po Anito. Anong wala? Pinagmasdan kong mabuti ang palulot ng bulaklak na sampagita. Pero wala nga akong nakita. Pero kanina lang ay kitang-kita ko na nagkikiwal-kiwal ang mumunting uod dyan. Medyo napahiya tuloy ako sa batang binilhan ko. Baka isipin nitong niloloko ko siya, kaya umalis na lamang ako. Muli kong isinabit sa harapan ng aking jeep ang kwintas at patuloy ako sa pagmamaneho. May nalaglag sa baso ko mula sa bulaklak ng sampagita at halos mandiri ako sa aking nakita. Munting uod itong kikiwal-kiwal. Itinapon ko agad sa labas ang sampagita. Nang sumunod na araw, bago ko kinuha sa bata, ay sinuri ko muna kung may uod nga ba o wala ang kwintas ng sampagita. Binayaran ko nang masiguro kong malinis at sariwa ang bulaklak. Subalit, laking pagtataka ko dahil nasumpungan ko na lamang muli itong uod. Dito na ako nahiwagkaan sa nangyayari. Lalo't higit nang amuyin ko ito at halos maduwal ako sa kalansahan. Imposibleng iba ang nakikita ko sa nakikita mo. Ganoon din sa naaamoy mo. Kausap ko ang kasamahan kong pulis habang nasa presinto kami. Wala naman talaga akong nakikitang uod sa ipinapakita mo sa aking sampagita. Susi, ordinaryo din ang amoy nitong karaniwan na sa mga sampagita. Hindi ko ipinilit kay Lucy ang nakikita kong obserbasyon sa hawak kong sampagita, kaya tulad ng mga nauna, sa basurahan ko na lamang itinapon ang bulaklak. Sinubukan ko na hindi na sa suki kong bata bumili ng bulaklak. Sa isang dalagitang nagtitinda naman ako bumili. Pero tulad ng dati, malansa ang amoy ng bulaklak na nabili ko at kinakitaan ko rin ito ng mga uod habang nasa presinto ako at pinag-aaralan ng isang kaso ng murder na isinampa sa isang wanted na kriminal. Kung bakit pumasok sa isipan ko na puntahan mismo ang hinahanguan ng mga sampagita vendor na sampagita farm. Madali ko namang natunton ito sa tulong na rin ng mga batang nagtitinda nito. Hayun ho ang taniman ng sampagita.
Ma'am, anang isang bata sa akin habang itinuturo ang isang malawak na lupain. May mga tanim na sampagita. Nagpakilala ako sa may-ari nito na si Aldo. Sinabi ko sa kanya na regular ako sa pagbili sa mga sampagitang itinitinda ng mga batang humahango sa kanya. Maraming salamat ho sa pagtangkilik ninyo sa paninda ko. Tugon niya. Kaya lang, nagtataka ako kung bakit hindi yata mabango ang bulaklak sa farm mo. Saka may uod ito. Suminghot-singhot ako at napansin kong malansa nga ang pang-amoy ko sa kapaligiran. Hindi nakakibo si Aldo sa hayagan kong pagpuna at pamimitas sa kanyang Sampaguita farm. Napansin kong medyo asiwa din siya sa presensya ko at pakikipag-usap sa kanya. Bilang isang pulis, marunong akong bumasa sa galaw at kilos ng mga tao. Kaya pag-alis ko sa Sampaguita farm ni Aldo, may konting hinala ng nabubuo sa aking isipan. Parang takot siya. Hindi ko mawari. Halos katulad ng mga karakteristik ng isang taong lumabag sa batas o may ginawang masama. Naisaloob ko. Inalam ko ang background ni Aldo. Ayon sa aking impormante, may asawa ito pero walang anak. Sobra daw seloso sa asawa kung saan madalas hiyain at saktan ang kanyang misis kahit sa harap ng ibang tao. Bukod doon ay wala na akong nakuha pang impormasyon tungkol kay Aldo. Sino ba ang Aldong iyan? At mukhang interesado kang malaman ang background. May kaso ba iyan sa ginagawang illegal activities? Usisa sa akin ni Lucy. Wala naman. Duda lang ako. Huwag iyan ang intindihin mo, Susie. Sa kaso at idinulog sa atin ang isang ginang. Missing daw ang mister niya at may ilang araw na hindi umuwi sa kanila. Natatakot siyang may masamang nangyari sa asawa niya. Isang larawan ang ipinakita ni Lucy sa akin. Kinuha ko ito at minasdan. Ano ba ang trabaho nito? Ahensya raw ng isang insurance company. Nagpakalat kami ng mga larawan ng lalaki sa iba't ibang presinto na nakasasakop sa lugar na iyon upang impormahan ang mga kasamahan naming pulis tungkol sa nawawalang lalaki. Maging sa TV at radyo ay naimpormahan na rin ng misis na lalaking nawawala at nalathala na rin sa dyaryo ang kanyang larawan. Naparaanan ako ng isang gabi sa Sampaguita farm ni Aldo. Dito kasi ako nag-shortcut patungo sa isang barangay na napuntahan ko dahil kawayang pakod lamang ang nakapaligid sa farm. Tanaw ko ang kalawakan nito. May nakita akong isang babae na nakasuot pantulog na naglalakad sa loob ng farm. Hindi ko na sana ito papansinin, pero bigla akong nakarinig ng malakas na sigaw mula doon. Paglingon ko ay hindi ko na nakita ang babae. Instinct na sa tulad kong pulis na mag-uusisa sa aking naririnig. Lalo't sigaw iyon na animo, sinasaktan. Bumaba ako para lumapit sa farm. Pero si Aldo ang natanaw ko na lumabas ng bahay. Ikinagulat niya ang presensya ko
at halata ko iyon sa kilos niya. Bakit ho, ma'am? Nginig ang boses niyang nagtanong sa akin. Sinabi kong may narinig akong sigaw sa loob ng kanyang bakuran at tinanggi naman niya. Hindi ko na ipinilit ang sa akin at aalis na sana ako, pero bigla kong naisip itanong sa kanya ang kanyang asawa. Ang asawa niyo po, nasaan po siya? Nasa probinsya po, nagbabakasyon. Tugon niya. Pag alis ko, duda na akong nagsisinungaling siya. Hindi naman ako maaaring magpilit pakialaman siya dahil baka sabihin niyang hindi ko dapat pakialaman kung nag-away man sila ng asawa niya. Minsan ay inabangan na naman ako na suki kong bata na nagtitinda sa akin ng kwintas ng sampagita. Inalok niya ako ng kanyang tinda pero tumanggi ako. Sige na ma'am. Sariwa ko at mabango ang sampagita ko. Aniya na may paniniyak. Napilitan na rin akong bumili. Paglapit niya sa kinauupuan ko, natanaw niya ang litrato ng ahenteng nawawala. Nakaipit kasi ito sa gilid ng harapan ng aking salamin. Kilala ko ho ang nasa litrato. Anito sa akin. Bakit? Nakita mo na ba siya? Usisa ko. Noon ho, pero ngayon, hindi na. Saan mo siya nakita? Madalas hong kausap ni Aling Socorro yan. Sinong Socorro? Asawa ho ni Amang Aldo na may Sampaguita Farm. Pinagselosan niya nga ho iyan dahil narinig ko na pinagbawalan ni Mang Aldo na kausapin ang lalaking iyon. Dahil reported na missing ang ahente kung saan idinulog ito sa presinto ng kanyang asawa. Kailangan gumawa ako ng pagtatanong sa mga taong nakakakilala dito. Nagtungo akong muli sa farm ni Aldo. Tulad ng dati ay asiwa ito at hindi komportable sa aking presensya. Hinanap ko ang kanyang asawa at nakiusap sa kanya na kung maaari makausap ko ito para magtanong. Ma'am, sabi ko naman ho sa inyo na nagbakasyon sa probinsya nila ang misis ko at wala dito. Tugon niya. Pero may babae ho akong nakita dito noong magkita tayo kagabi. Sino yun? Baka ho, katulong ko yun, ma'am. Si Bella. Tinawag ni Aldo si Bella ang katulong niyang babae. Nang makita ko ito, na siguro kong hindi iyon ang babaeng nasa bakuran niya. Mataba ito, gayong islim at maganda ang hubog ng katawan ng babaeng natanaw ko. Kinumpirma rin ng katulong ni Aldo sa akin na wala nga doon ang asawa nito at nasa probinsya. Dahil dito, naghinala na ako ng masama. Hindi magsisinungaling si Aldo kung walang dahilan. Maaaring kasabwat nito ang katulong na babae para magsinungaling sa akin. Gabi, pumarada ako sa di kalayuan sa Sampaguita Farm ni Aldo. Nagmanman ako. Langhap ko ang amoy ng sampagita sa kinaroroonan ko. Ewan kung bakit halong lansa ng pang-amoy ko ang bango na sampagitang iyon. Nakadalawang stick pa lang ako ng sigarilyo na hinihit-hit
nasulyapan ko ang babaeng una kong natanaw sa loob ng farm kamakalawa ng gabi. Agad akong bumaba ng jeep at nagmamadaling lumapit sa farm. Umakyat ako sa bakod na kawayan para pumasok. "Mrs., pwede ho ba kayong makausap?" Sabi ko sa babae na nakatalikod sa akin. Nanindig ang balahibo ko dahil sa halip na sagutin niya, bigla na lang naglaho sa aking paningin sa mismong gitna ng mga sampagita. Nakatanim, hinawi ko ang lugar kung saan siya naglaho at halos masuka ako sa pandidiri nang makita ko sa mga puno ng sampagita nakatubo sa lupa ang sangkatutak na uod, kumikiwal-kiwal, gumagapang patungo sa mga sanga at pinakatalulot ng bulaklak. Kinabukasan, nagulat si Aldo nang pumasok ako sa loob ng kanyang farm kasama ang dalawang lalaking may dalang piko at pala. Sinabi ko ang aking intensyon, maghuhukay sa mismong taniman nito na sampagita. Namutla si Aldo pero nagmatigas ito na hindi kami payagan. Hiningan kami ng kaukulang dokumento para sa gaganaping pagsisiyasat. Ipinakita ko sa kanya ang kaukulang search of warrant na dala ko. Hindi na siya nakakibo. Masisira ang taniman ko na sampagita sa gagawin nyo. Aniya na nagpapahayag pa rin ng pagtutol. Anumang damig na malikha namin ay tiyak kong babayaran sa iyo. Mang Aldo, tugon ko. Hindi pa kami nagsisimulang maghukay sa lugar na itinuro ko sa mga kasama kong lalaki. Bigla nang tumakbo patakas si Mang Aldo. Hinabol ko siya nang maabutan ko ay nanlaban pa siya. Napilitan akong posasan siya sa kanyang mga bayolenteng aksyon. Tama ang hinala ko. May itinatagong krimen si Mang Aldo. Sa mismong sampagita farm niya, wala na siyang nagawa kundi aminin ang nagawa niyang pagkakasala. Nahukay namin sa taniman niya ng sampagita ang dalawang naaagnas na bangkay ng tao, ang misis niya at ang isa pang nawawalang ahente naman ang ikalawa. Ayon kay Aldo, nahuli niya sa aktong nagtataksil ang asawa niya kasama ang ahente. Pinatay niya at para maitago ang ginawa niyang krimen sa mismong sampagita farm niya ito inilibing. Suki pa rin ako ng batang nagtitinda ng kwintas ng sampagita. Sa pagkakataong ito, nanumbalik na ang amoy para sa akin ng bulaklak. Mabango na ito. Wala na rin akong uod na nakikita. Sa tingin ko ay kasing linis na ng kristal ang talulot nito. Ngayon ko napagtagni-tagni ang mga naganap sa akin. Marahil sinadya ng pagkakataon na maobserbahan ko ang mga uod sa sampagita para ilantad ang isang karumal-dumal na krimen. Sadya ring siguradong nagpakita sa akin ang kaluluwa o multo ng asawa ni Aldo upang mabigyan ng hustisya ang kanyang pagkamatay.